Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Butwes, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man na sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. At ito pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Sabi ko matasang kayo mga papagayam, siyak manen. At kapkablawan ta kayo tinimbaga bigat kinakayan sa pari. Happy watching sa dinuman ti ayan nyo apaset ti lobong itan, yaman ti raramidan nyo. Anyaman nga oras kanal daw iti ayan nyo ita. Ayan, good morning, good afternoon, good evening. Pakishare ti program at ipapagayam. Kat padaanan nyo ti pagasalitaan ni Marie nga napauluan, paidam. Anyat paidam. Anyat paidam mon. Tayon. Rugyan tayo, dapat no malpasan, dapat no malpas manan, dapat nga bigat para itidir Manong Nemi a programa. Sa gudayan nga rin tisunat, ti magasalitaan, ni pagayam ti nga maringa na pauluan, paidam. Dear Manong Nemi, marigrigat kami laeng idi Manong Nemi. Tay kunadan nga sang kasapulan sang kaapuyan. Ni tatang Manong Nemi adaawat na nga talon ket ti maapit na saan nga umanay. Para kada kami iti makatawon kuma nga bagasmi. At kayong bangkag nga awat na nga pagpulmulan da itinateng kanda dumapay nga mabalinda nga pamataudan iti kwarta. Ngamsan latang umanay. Takasano Manong Nemi innam kamot kami nga kakapsat. Siyak ti nauna, talo kami nga babae, talo ba't nga lalaki. Siyak ti nauna Manong Nemi ket adjek ni June. Di ba kadakas Manong Nemi? Abos ta sang kasapulan sang kaapuyan. Gabo siguro ta hangkam una nga mababsog. Tado di kita'y kung natin nga saan kami nga mababsog, pagpipingitan mi, tanyaman nga may dasal. Saan kami nga makuna nga nasalunat? No pa'y adamat pintas ko, tay malak kininanang. Gamgabutan ako rapay kami Manong Nemi, madlang mulat ta. Lati ko natin nagalalusan nga arwaten, mamano no mga isibro, ora ko mang birthday, awan, saan ka mga isibro. No anyat nagalalusak Manong Nemi, nagalusan lang arudan di pagbadok, iti pagalusak, at dapat nga maitudmat ka rin kita adjik nga babae. No may kastay kasto iti kinarigat ti panagbiag mi Manong Nemi na imula iti panunot mi iti pamalakad at tatang kininanang.
Sana tayo nga may bayan ni Apo Diyos anak ko. Tinapateg. At paglinungan tayo, numaturog tayo. Numampay kalkalapaw laeng. Ken, saan tayo amang liwat amangan, numampay saan tayo nga marmarnek kuno sa nga kumpleto di busog tayo. No, basta tikin nan tayo nagat. Iyad ado tayo, timinom tidadom. Saan kayo managsapsapol, no? Di kayo mapapal, no? Adala kita uminom ti soft drinks. Ta saan nga napintas para ta salon at data. Abos ta kasto iti bagbagi tayo, sa tayo pelag soft drinks. Tas kanya anak ko. Ay, di kas kanya kumagit. Amo na kumamit tuminom. Iti ara. Kaya magbisyo agpay lang kita. Walang aroden, iti gatang, iti makan. Sana tayo nga babayan na po Diyos. Tinaskan ka, agpipinatag kayo. Agpipinatag tayo. Adiyo pa napuutan nga nagapa kami kininanang nyo. Taore ang problema ni nanang nyo. Itigatang na kumatiya. Bagas nga maisaang. Hanak nga papaen. Dinak babalawan. Tamay magkita na matigagit ko. Nga matapagpatinggan ti amin. Kahit duman pa uyawan da ni nanang nyo. Nga agisusursur iti gudwa. Nga mga nag-uutang di bagas, alang arot kat masapul tayo. No, adag po utang, di na siya at no sa awan, di awan, ananusan tayo no kan No, mano data abagas laeng nga na isaang nga nakit pagpipilitan tayo. Agling tatayo na ati kamutig, tadamat mo lang nga kamutig, hintay ito agkutkot sa tayo lingtaan, umayatin. Kat no kasta nga siyakmat tag saludsud, manong nemi. Nang, patinggak to lang at ang harot iti high school. Kat, mabali mo mati agtrabaho, no, naggraduar kan ti high school. Ta mabali mo tumat nga irapin. Adumat dita na kita nag-working student nga nakapaggraduar. Adamat lang iti tao data anak ko. Talagang nakam iti kaninanang mo kita. Nasapa mo't ngamin nga nagayan-ayat kami. Kahit nasapa kamot nga da iti tiyan idin ni nanang mo. So nga nagasawa kami na. Sa yugit pinagsasarunutan. Di ka lang nagkontrol. Alagat kalkalingan na nauna ta inem. Half dozen ako nada. Naragsak tayo. Ado tayo. Naragragsak tayo. Han? Saan kayo mat nga gaapang nga kakapsat? Agsisinakit kayo nga titinulong. No adda, may dasar, pagpipingitan nyo. Aw mati tayo aga-agawan, no tayo agamrod. Aw mati adado tayo bigay na. Kaya, tayo ko na tayo nga complete, na patas, tibingay. Taoris ang kamang namangan kininanang nyo, basta mangan kayo. Kaya, no kita kumat itaglaw-law manon nemi, nang runa ka na kiti kabagyan mi. Apeng isuda tatang, sementadot balayda. Diba? Kapsat yumat na anti sino na napindas ti balay na to yan? Mga kapsat ko. Apeng napimpindas ti balay na, ngumda kayo tang. Wala ta dyan na kay kamangan na anak ko. Kat ada mabalin na. Ada pa'y tricycle da. Ada pa'y owner type jeep da. Daan ti karidad. Kaya dagda dumapay nga kabagyan tayo. Api kasla datay lang din ako rapi tatang. Nagagatak mo dita tal-talon. Tinagkunayo kiditang gabuta ado kami ngagkakabsat. No kung matududwa kami nung tal-talukam lang. Hindi basbasit iti ngiwat nga mangan. Saan ka di? Alalagat dispensaran niya kayo man kininanang yung naganasan mi man iti nang paado iti anak mi. Babawi kayo mga harap nga na inak. Ano makunayo? Kaya ito nagsubli, saklot ni inayo, tapno hanyo marig na tirigat tibiyag. Nagkikinita kam tumat nga kakapsat na. Marie, tang, kas inauna. Tulungan na kami kininanang mo. Kamay nga sakad, iti panagbiag tayo. Dada nga akam ti inauna tang. Kitoon. Siyak ti inauna.
Siya ti talaga muna nga ng tulong kininanang para iti balagis ti nagtibalay. Nasapa ka nakasusuro iti amin nga trabaho. Pasarit sumurot kami pa iti taltalon kinita bangkag. Katoy. Irin to talaga iti kasinsin mo. Ore paggaringudan nak no. Ammo dati manglaba ka na kitarwatin na. Di iti kasinsin mo nga kapatadam. Ammo da nga tatagluto. Ang muda nga tulungan na giti parents na. Kaya naman kita gaapad na pa yun ako. Di kita kakasinsin nyo nga anak da, antim nga karagdad. Ag din dinamag mo no, kikinamatan da nga, kikinabil. Tapi nga tatang. Kita, nakuhurang tiba ng disiplina na kita anak kadakwada. Ken, jak manamon ta, ti pag-iin nagawan din ako at balon ta nga kwartang mapanagbasak. Baka no adalete basbasit sa nga patas ti bingay. Pudnumit ka diti ko na ni tatang manunay mi. Nakurapay kami ngem na ornos ti kasasad mi. Sa amin ba'y napupuutan tinagkaapang nga kakapsa. Tapos tamat lang nga di mo pinapuutan, manunay mi, nga nagapa, nagsinungbat, datatang kininanang. Dahil iti mabalin mo ba't nga panakkel manunay mi? Ti kaadda, ti kapiyakin ayat, ti pamilya mi. Naman pa'y kiraos ti tiyan mi. At dati kiti gondaway nga talaga, manunay mi, nga maibusan kami, kat syempre, mapanto agguutang ni nanang. Mapanto agguutang isursurnan to ti gudwa manunay mi tapno umutang iti bagas taorin man no sangarakam lang ti dead tunggal maysa basta makaornong nga da isa ang naapang rabi imi. Nakarkaro pa yun manunay mi nga sangka sapulan sangka apuyan. At tapay na kadugundaway nga awan sapul awan met iyapoy. Napasamak manong name iti Jack Pulus malipatan nga pasamak iti biyag mi. Iti tanagraduara ko niti high school manong name kat namnamak iti na talaga nga sanak ang makapag-college. Yung bagatan na anusak pa manong name iti akong kwarta na mapanagbasa iti high school. Di June manong name adamat idin ti high school. Agraman ti may katlo. Tadat elementarya mat manong name iti talupang inino di ang kamsat mi. Ididimteng manunay mi tinapig sa nga bagyo nga timupurak iti lugar mi. Siyempre manunay mi kalkalapaw lang tayan mi. Sagat na ira na idi manunay mi nga naggurigor ni tatang. Wait. Sakba na dinteng dati nga bagyo manong nagtudtudo. Aginit sa tugtudo. Naglinglingat ni tatang iti taltalon sa natuduan manunemi karabian na ginuriguran. Nagkarkararag kami kini Apo Diyos manunemi nasapi ko tasaan nga basta pumigsa ti bagyo. No mabisiglan number 3 manunemi. Napigsamot ka diti todo sa daangin na. Ngayon talaga nga agguhayong-guhayong manunemi ti kalapaw mi. Ken sumrek ti danom manunemi. Yung maglagid din ta dapaset na nga namaga nga isot nang ipanan mi kini tatang. Ti makadagas manong agkumbulsyon maten ni tatang. Tas tawon iti danag ni nanang manunemi nga nangasikaso kini tatang. Ay, George, anak ko. Tanang, apay, nakunin tatang. Nakas tawon iti panagpayagpag na. Lakangat nga to tigurigor na. Anang artinas kan nga namidan tayo. Diyan mo. Anak, masapon nga may taray iti ospital. Iti kastoy nga agtutudo, agbagbagyo, agang angin. Anong orturong pingaramitin tayo?
adawan nyo tigurigor na nang agpagpakasi ka na giti karuba tayo na marbaring ada pangilugaan ang tenga mangitaray kang guwan ti ospital. Manong Nemi, adamat awit ko nga payong nga pangsarapak ti tudo kan angin. Ngem, tipigsa ti angin Manong Nemi, guyodin nakpay nga itayam. Naperdi ti payong. Sinarukosok kulatan ti todo Manong Nemi ken angin iyaw-awak lang no adda maspak nga sanga ti kayo nga malabsak ket matupakana. Kasta unay Manong Nemi ti panangtaray ko iti balay daan ti karidad. Nagtugtog-tugtugak Manong Nemi kasla sanda mangeg. Auntie! Angel! Auntie! Angel! Auntie! Kasta unay panang tugtog ko. Auntie! Kel! Kel! Hindi ko na nang ilukat Manong Nemi. Ay, sino ka? Susa mo. Yung may katikas na ko. Bagbagyo. Kasin. Ni Maritedoy. Kasindig na. Nakabay. Sumag ka. Nakasta ko na sa lepmon. Kaya po ya. Apay. Ang konvolusyon ni tata ang kasapunan ko mga matray to hospital. Kasta nga oras. Nakaidamok nga dalugan na. The owner type jeep yun. Tapay tricycle yun. Hindi ito masadag na anti-karidad. Ano ito ko nam? Ni tatang. Tikapsat yun, hindi. Maya po yan. Napasama kini George. Ginurigo ito ibigat. Itamatan ka tagpaypayag na. Nag-convulsion mo ten. May taray ko mati hospital. Hospital, may taray. Lugan. Iso nung itatimayat nga mangmaneho talugan. Ay, Delvin. Abay. Kano, itaray ito hospital di kayong mo. Nabumbag nga nabarta ka. Nabarta ka, makadrive Kit niya. Kasi Albert, auntie. So, na mo na matag-drive. Jesus, apo ya. Nung may taray mo ti hospital, kwarta mo nila dawatin na kita yung doktor. Handa mat asikaswan ni pasyente na awan ti kwarta nga sigurado nga pangako. Kat pangasi basita na anti ta pautangan ta kami kapsat mo agkat sa punan ti tulong anti ay sasapo nakaimong bisubli takit mo mapasamak agbagbagyo sa umat ay matinong ag-drive amok mat kita ag-drive ang iti kasto nga oras iti kasto nga bagyo iti kasto nga tiyempo awan ti may tulong mi Mari anti nagpagpakasya ka na kayo anti Auntie, uri kwarta nga rin ti pautang yung kata kami, auntie. Bahala ako ng mga remedyo na kasunod nga makadano ni tatang ko ti hospital. Alam, auntie, awan pulos sentabo mi, auntie. Nangasiyo. Auntie, awan ti maited mi. Awan ti maited ko. Umutang ka, pangalang nga rin ti pagbayad mo. Ti umutang, adanam naman na pagbayad na. Kisa po, saan ba't nga mabaling nga dumawat ka? Ang madadaw ti kwarta. Anti pangasimat na Anti pangasimat pa rin itong pahitisangwanan nyo, Anti. Talagang inaramid ko tinagparintuming Manong Nemi. Ay, ando labi parparintumang. Saan nga mamalin? Ito kwarta mi angam apay ko mga pautangan takit awmat na maami nga pagbayad mo. Ano orlatan di kaya dyan, Anti? Ururay mi boy amilatang nga matay ni tatang. Bakit nataitan Convulsion ko nga. Gayam, di mga natayan. Napipitas sa lagi ng agabuloy kami. Ito no may mansay, gamatay tinatang mo. Anti mga asyo, Anti. Awan, ti maitulong me. Susapoy, awan ti maipuutang me. Tas anda ka mabaling ang puutangan, tao mo ti mabaling mo magbayad. Alala, pumano kan? Natisturbon ti mas katurog me. Alan! Pumano kan? Nani ka? Auntie, ayun, mama. Guyo ito mga error na ito nga babae. Hindi kahit pumanaw. Sana nga naskan, Auntie. Sana ko nga naskan pa yung ulodin pa yung iruwari ito balay. Inakon. Napaihidam kayo mat, Auntie. Napaihidam. Gimagbagam. Natural lang Pautangan ka, ngawang mat din na magbayad mo. Susapo. Iti kasto ka tiyempo, ang bagbagyo. Babaan lang na, buyaan nyo lang matay tamam. Basol na, satut man kami ni. Di naman amot discarded biyag na ini. Kinaikait naman tinakiasawa at kasya ka marigrikat.
Di maligrigat kaya ta. Sige, di. Kailangan din. Tsak malipatan na ito yung harabihan, di. Tsak malipatan. Hindi mo lang malipatan na kaslakal lamang ipagpagkaka. Ano takit mo sawen? Sikan tumat tibuwak nang, dakam tumat takparin tumang ito sa nguwanam kasta. Ha? Anarigat nga mapasawag dahil ta, mare. Balbaliw manong naming nga nga rukusok kumanen tepig sa nga angin kentudo. Siyak maten manong naming di simubulat nga paypayag di makadahano na. Anak, ano napasamag? Hawag ka no ti maitulong da, nanang. Kumusta ni tatang? Nakabarbara pa lang. Inasidkak ni tatang manong naming. Ano na tanay kabil, apay ni kan kutsarat ang hiwat na? Masabol ti kutsara na. Ano saan nga agdiwag ti amayo. Hambat na paypayagpag. Ngam na bahara ba ilang. Inadaw ko ti bahara na. Halak ganda. Baglaki din daan rabing alkohol. So ti ang kabil ko ti labakaras ako. Inpunas kan ko na. Sa ako inakan pa ti kilikili na tatno. Maadaw ti bahara. Saan nagtitindulong ka na gini kakapsat mo nagkarkarara. Ginapot Diyos. Tanam na mahig nga awan ti makatulong ka na tayo. At kasto nga panawin. Sige na. Itultuloy ang harap nagkarkararan. Tapno ni kasta. Ganitultuloy na po Diyos nga tulungan ni tatang. Tapno. Saan ba't lang kumaharot ti kasasaan na. Kaya sabi ko matap. Nagsardingan ti angin, ti bagyo. Tapno saan nga marpug ti balay tayo. Kaya saan nga tultuloy nga mas basate dito uneg. Pero pumarbangon manong medyo nagkalman. Kat ka po ito nagkalman manong nemi. Pinunpunasan ni nanang, nagitinabas nga paset ti datara kawayan. Sa daman di kita mabalinda nga apagaplag. Alala ko. Nagda kayo tayo turog yun. Alala, nag-aabay ka dito yan. Yung agad medyo kalman. Nagsardingan ti bagyo. Takay nga ulit lang. Takay ka naman ng Marie. Bantayan mi ni tatang yo. Wala na kayo ti maturog anak ko. Pinagaman ti ginapon Diyos na. Agtaltal ng ti tiyempo. Nagdakit di abay ni tatang manunemi. Dinalapatap ko. Nang nabarabay lang ni tatang. Uwain ng saanin ng kumbulsyon. Ikatay nyo na ta. Kutsarat ang iwat na. Inikat na. George. Ano ti marignam. Malamig ka pa lang. Salin. Minerva. Nagkalman sa matin na tiyempo. Nagsardingan tapig sa angin. Orit ito do. Ang kuragata. Balbaliwag pa nga. Adawan di baram. Tapnol kasta kita. Nanaanay ka nga may imbagan. Huwag gayam. Marie. Nanang. Gama mong sukiinan de at pagigap kabilan tayo nga nagitay noodles. Damo kakit. Nagukisan laing digijahin tanay bus. Gama kitang barbarin na dapay nabati. Talutuhem. Wanang. Laokam ti marunggay. Inanang met. Tapay. Ay. Kit plus lahat ang mahon no silawam. Pati yung nga bulong ti marunggay. Takit liplipas ti bagyo. Kamunin niya. Lakas dyan at tangarotin. Barbaring no. Ingkan tumakit pumalas light anti kitay sumagmano nga baki. Na barbaring no adda nagitlog ka rin kitay manok.
Noon dapat na kiti manok baka nayangin da. Ay, baka naramba na kiti pakinang, kato kitain. Taray jay noodles nga lotwem, ikam titlog. Kita isot ipakantagin ni tatang mo. No mapasubli na tipig sana. Nagtungpalak met manong Nemi. Bagatagdagayin flashlight manong. Diyak pagit inahalat ti flashlight, di ba panak yung daan kanidad. Kabisado ko matidaanan manong. Oin. At damay sang itlog manong Nemi. Sa damay sang noodles. Linuto. Nikak titlog. Wala kiraw si tiyan ko manong. Kaslasak kaya kahit ko nasakti mo na nga mga. Ngayon nagdadanggayam ni nanang manong Nemi ti danom. Agkapetanak. Ada 3-in-1 nga ginatang yo. Awan, nagkirog nga bagas. Tada. Ori no, ada sukar. Antang nasa sukar. Basta, ada nagkirog nga bagas. Ada ano na nga pa. Kape sa napudot nga danom. Kape nga pang bigpagda ti tiyanda. Kaya nitatang mo, bukudan nanda ito nga noodles. Kaya numayimas na mga nagat, baka numayimas na maturog. Nagkape ka mga rod kininanang manong Nemi, nagkaldumat ni tatang. Maging ka manong Nemi nga. Dala-dala-dalapada. Kagangilangin tibara na nang. Ba't kami natin pagsukat na tibara? Ti mangalat temperature? Kita, damad at dakulap ta nga mang dalapadap no kasanot bara na. Napagsublin ti normal na. Nang, napsugay man lang. Muna na. Agaman tayo kinapot Diyos. Tiyamo kitahin kita panong palakon. Saan nga mabalintang? Kasano kami pangaro dita nga anak yung nga inem. Magramon kininanang no, mapukaw ta kayo. Ang busta sang kasapulan, sang kapunan, kapuyan tayo lang aro dun, sa kapila mapukaw. Takay malatag ko na kasana tayo nga baybayan na po Diyos Katabi ka sa pala tibadong. Ang mga madasukat sumurudong sakit anak. Di ka pa nagsusukat. Bimara mo din diba kikita ng kapeak? Ayun, kumitak no anda na magangabatok ng tagsukatak. Taparabarang no, maalag tuturog ko. Kat oray may salang ko mga oras na turog ko. Alawin. Dimteng tiagsapa manong Nemi si isem jay init manong Nemi ngalimgak. Kat makita manong Nemi ti kapuanan tinagpatnag adandan nagpatnag manong Nemi nga bagyo. Nakatuwa di naslas pa kakay kayo manong Nemi nakarugrugit di arawayan kaligiti bulong. Nakadadudag iti nabasa, manong Nemi, nga bulbulnasan, dagiti kakapsat ko, grawan kininhanang sa daibilag. Rinto ta, nagluto ak mati pamigat mi, manong Nemi, tadabit palang nabati nga bagas. Ken, napala ko nagrimedyo, manong Nemi, ti mabaling ko nga abrawin. Nagkakalang lang kami nga nangan, manong Nemi, agraman baten kinitatang, tanakabangon baten. Manong Nemi, nagbibingayan mi, tinatiguan nga may nga sardinas ka nalaukan iti rangaw ti kamutig, imbaga. Taori na bagyo di iti rangaw ti kamutig, iti rangaw to pa lang. Idinto ta, ti marunggay manong Nemi, kit narurus, awan ti makita mo na bulong na. Nagtitinulong kami manong Nemi nga nagdalo si Tiaglawlaw. Nang laba ka nagtinas ka nga malaba. Kat sakbay ti pangaldaw manong Nemi nagdigos sa ka nagsuka. Papanam. Inagsapol trabaho nang. Ngigit ta dangarot kwarta nga pagplete. Pangalapang kita trabaho. And nakadulin yung bursak. Enjoy. Nga umaring siguro nga pagpletek nang kita ito nga agawid ka doon.
magmagnato na. Ito talaga nga ipagbagan. Baka mo kita labas sila na nga. Nagsapon ito pangal daw tayo. Uno pangal daw yo. Mga anak tun ili. Wala anak tumulong dito karkaruba. Kat dito penalpas. Mabalin no tumulong nga gidalimanak agdalos. Iti bayan na ka na ito lapas ti bagyo. Handa nga tamad nga ipaidam no. Mangibaga agto ti bagasda. Kada dumapay nga mabalid ng edad kanya. Alam lang. Ganit tatangay. Saan kong nga naigawid? Napanan sa bangkag. Ano amang kanuno. Nalapas na tayo mulan ng atarong. Ilan ni tatang. Nandalaga na tayo lang haro di drabin sa napaman ti bangkagin. Na yung baganin. Nabarbarin kanuno at dalaga di maadas ng atarong. At mapanong ilako. So pa data may gatang ti bagas. Karinderya manunemi ti tinurong ko iti sentro ti ilimi. Anata ko na, subrek ka, huwag ko manana. Taga ano kaya? Taga sawit. Ay, sawit. Kumusta ka dyan? O rin nung saan nga nabagyo? Nabagyo ka nabagyo tayo amin nana. No, kaya matsubrek ka trabaho dito. Ala, tumulong ka karudan ka ni. Ado di kita hinas kan nga madalusan. Kapag talagang biktima tayo amin ti bagyo. Anat naga mo? Marinana. Ala, sige, tumulong ko nga rin. Gusto ko na matentaliptak ko, amano. Kat magustuhan nak ni Nana Ingrid. Naliptak ba ti pa nagkutkutin balasan ko? Medyo narapis kang kaming kahit. Kaya na kita dumakadwata kat nalukbag da. Naghinad da ngagkutkuti. Talagang gusto ti kinaliptak ko. Nagtrabaho ko na. Dato magusto. Alawan. Ganun as pagarigan ta. Malpas na ito na ito ngagdadalusanin. Mabalin tayo matimang luton ta para ka lagi tayo umay agpaksiw no agumay agpapudot. Mangluto tayo matin para pulutan ta mga noom at lagi tayo umay agiinom ng pulutan. Manong na yung minagawid ak mentlayan ka rin nga malam nga may pagpakaasi ni Nana Ingrid nagsubliak. Ta stay in ti masapul na. Inyara sa as ko manong na yung pagpakaasi. Nana, mamaling nga rin ti bumali. sus, may salda mo, bumali kan. Awan natin ti awan kada kami jabalay, Nana. So nga rin ni Mike dito tap no, agsapulat. Mom, kaya't ka tadalibtak ka. Orasan kong ibaga teramidam kat amom teraramidam. Magustuhan ka, malasan ka. O sige. Manahin dito nga baliyem? Sangari po na. Umanahin. Tagumatangag ti bagas. Pagkaangayon na kitadunga panganam na may kamasapol da jabalay. Nga alawa nga, agsubli ka wain. Agsubli ka, agsubli. Uwan na. Ngakas taon iti panagyamyaman ko manong naimi tayong turong naknaapod sius iti yan ni Nana Ingrid. Huwag. Karederiya, gagangin lang manong naimi adudag iti agbalin ka customer. Nag-stay anak nga ron. Kadadadig kundaway nga ayaban nak ni Nana Ingrid di balayda. Bye-bye amlatan, di kiti tuha ka kaduam dito ha. Karederiya. Tayo sudat umiyan. Ketsi ka, umay ka di balay. Nito ka di balay yun, Nana? Sidag lang. Mabit lang. Dandanita na tayo tineksak nga umay mga alakarata. Kutse? Dakman nga min abot agdrag. Naman to kutsek. Lalalaglog agad. Nagawitan sa balay. Mas dawa na kamanong na imi. Nagpindas ti balay da. Baklang kayo magayam, Nana? Ando labas shit. Yung aming karinderya kay pa lang. Amom ka din nga na dyan nga karinderya. Ket iso iti namataudan iti parang pabasa mi ka nagiti talungan nakmi. Di mo ka di mo na dyan nga karinderya.
Puno mamano kang agpaili. At damat kami high school, ijay barangay minana. So nga, sanak nga kami nagbasa dito ili. Mas ito. Alala sumrektan. Dito unig. At damat si mama at manunay mga bakat. Dakagay man ma'am. Oy, nisudado ti bagbagakan ka. Salod. Ni Marie. Ano, malpas ti trabaho mo dyan karinder yan. Ay, amak dito, tapos dito yung maturong. Dahil delikado sa dyan, lapintas mo't man garod. Yung matnana, amet. Lalo no, medyo lumukmog ka baset, pati ka narapis. Nadama rin nga napimpinas ka. Bukod mo ako doon toy. Tila niya pagpakasig balasan ko kit ko agkuyog ta mapanji karinderya. Iti alas 6, tumulong ka ba si ditoy? Una na, nalipta ka kami. Di masapak nga griing, tapnigas na kita. Atot mo obra. Di nga minanam nga salod. Isilip na batbati. Kaya na tayo driver. Na isumat ng timas esikaso. Ti asawa yung orna na. Ay, balo ako. Dahil dito alungar at anak yo. Ada asawan ti dua. Nga babae nga inauna. Nilaeng ang Donald ti akong asawa na. Nga matatrabaho nan. Ada na. Arkitek iso na. Isot ka balayo na na. Nanda na itan. Isupakit na dyan na. Salod. Nailak sabad na tayo get itay. Sigat mapamangilo ka tayo. Adan ni Donald. Siyempre kak manong naimintinted ni Nana Ingrid nga silad ko. Amoy maglakit din ta. Nagtalaka na yung pinsang kanya ni Nana Ingrid. Sisak kano pa lang dahil aban na ito kada kwada. Kada kami nga nagbaling empleyado na. Sila makadigdigusan na. Nadamat na nagiterwatag ka. Na to yan. Anusag na tuwalya nga bot-bot. Ito yung toothbrush ko, the shampoo. Magkisabunak ton sa dyan. Idurong mo harap ito si Led, manong name Nana? Ang balinti managdigos, kayo na. Ura tanang rabita mo sa jakarinderya. Nilangan Donald to tisaran salud, tap numang rabi. Parang nagdigos manong. Kalpas na nakadigos, nagbestida. Wow. Makapabangar. Idaramuha kiti si Led, manong name pagsumat ng lumabas ti may nga lalaking Hay. Ha? Ano ba nga baro nga katulong dito eh? Ay, kukuha sir. Kabarbaro ak sa jay karinderya. Ay nabanak nito ni mamang mo tapno dito nga maturog sa kamtog kuyok numigat nga mapansa jay karinderya. Basta? Maritinagan ko. Da kayo ni Sir Donald? Sir? Alam makan. Apa? Intan makan. Nangan kami tayo sir, di karinderya. No kayat ko nga request ang agsangot ang mangan. Digdigos mo. Sumilang nga nakamang banglo ka. Amata sir. Muna to mo? 17. High school ako, pag high school ko, pag high school. Kaya naduruan ko lang ng high school. Agkahal sa kumangin, magurno nga pa'y. Sa mesa, narikat sa akin, di ka bata. Isakti, kang runa nga mang tulong kada tatang ginanang ko, kabata. Siya nga riti, nauna ka na kami nga inom nga kakabsat. Nakaando timbaga mo na. Okay ka karatin. Ma, ay, na, nakatasarin ni nanam nga salod. Kaduwak ni Marie nga mangan. Nanganitayin sa jakarinterya, ngam kaya't kumamang agsango kami. Noon, nagkursunada ng agsango kayo, nagsango kayo. Nagtungpalak siyempre, amok, iti magibagang kasango na amangan. Ura ng anak kong manong, si Mango ak. Siyempre, sa balimad dati klase ito'y nalutungan ng dasar nga sidaan. Sa balimad siya sidaan siya karinderya, manong. Ano naman si puta ka siya tikit kitaan, ano? Naku,
Makapailab mo dati lang nga rin. Tuunan. Mari, sir, pilat home. Ay kagbabayin. Amom no, mangmangan ka kat basit ti makam mo. Madlaw nga mabaing ka mangan. Amom ti bagada no ka kat agar-aram ka no ka. Ha? Adakat agaram ng babae, sir? Kaya asawan, nung siya ko mga spagarikan kat pimasyarak ti may isang balay ti balasang. Kaya nagbabae na kamangan. Siyempre malasin mo ng agar-aram ha. Tapi masyara. So nga siya, gamot saan mga balay dito, kat agbabayin ka nga mangan, ha? Aging didi ka, ano, aging mimiki ka, siya no kat agar-aram. Bueno, napadasam ka din tayo love. Ano da kita sutil nga, agar-aram kanya kindadak ti high school, ken uray di awan akong ti high school ket may dagpaspasyari di balay di man baling nga paritan da tatang ata siyempre balasang ako para kanakwada ngem awan pa iti nakariknak kung kunada nga na in love ita nga ron. Ala tilat nga susudem na in love ka na. Wala na nga babain pa abay mabain ka kumano isupod no. Sige nga ron, sir. Na-in love ka man? Manumatan nga babae di pinagsangit mo. Talo. Talo? Ala, pinagsangit mo ida? Pinaragsak ko ida? Kaya ka nga, insina kida. Gabuta, sa anak mo da seryoso. Anat kahit mo sa nga seryoso. No, madlaw ko di babae, nga da pa nagkrusonada na kanya, tutupak. Ha? Talo nga babae di tinutupak. Ken tapno ti kasta kita, saan damat basta magnamnama, saan kami ba't ka nagpaot? Diyan muna, 6 months lang. Diyan may kadua, 4 months. Ken diyan may katlo, 2 months lang. Ape sir, ape kasi jay. Siyempre no, talagang madlaw ko nga saan nga man-develop tirignak. Itatara sa papay, pibinasan no, isina kontap no, saan nga mangnamnama. Kentap no saan nga adad nga masaktan. Doon na masaktan mo harod ida, kaya nga ay, hamad nga unay na sakit kapat di mat nagpaot ti amin. Di ado nga ro din, di pinagsangit mo. Nagsangit na. Ngem kinay-kahit ko ti magupid. Kasaan pa nga napaot ti amin tapno. Saan nga ro da masaktan da. Napay kami nga di ka ma-inlove. Anat awang kanakwada nga sa pulam. Dagiti sa pulam, kadakwada nga awan kanakwada ka. Adakin ka. Anya ko matadakan niya. Alaman? Simple. Kasi karati lang amit nga kadigdigos mo. Kadigdigos mo, ng awan plus tinyaplay mo iturupam. Awan. Jack in rom, nagpulbos. Tanangin na pulbos Kang runaan na unay, Jack pinabadasan din nag-lipstick. Daon ni gatang ko di lipstick. Ngayon nalabasit lang talaga di bibig mo. Di mordoro sa stipingping mo. Baka allergic ko dyan sabon. Natural na ito, di ba? Ala, sa anak-anak bradak dito nagtibalay. Repitas di pa bangim. Nang mura ako mapano, medyo agtsabi ka. Siguro, nakurang timang pandangan mo, iso nga. Siguro, sir, nadak dito yan, agpautak dito makumpletok matindimangan. Kaya talagang saan ako na mabisbisinan. Siguro,
adadan ton nga bukel ti pamagi, adadan to man ti pindas mo. Agaram ka kadi kanyak, sir? Nuwen ko na. Sa anak nga may kari, may isakan nga architect, din to tani, 17 ko pa lang, dimpulos man, ang jakpulos mang na, mang namnama nga mapadakak ti college, na di mo kaya tagbasa. Kayat ko. Kasaritak ni mama. Irapin mo tagbasa. Sir, di ba nakapimpinas nga opportunity? Kasano nga kahit nga tangar di mo mang mo? Nukidawa keng kuha na. Api ka di nga saan. Mangtad tumat ti kondisyon. Ano nga ti kondisyon na? Kaya sa pahem ti green. Alis tumtig trabaho. Dumting ti tayo mapanggagbasa. Gagbasa. Kuwan ride mo dito yung makadanong kat sa jaya kabisera. Mabali mo man latag-awid. Tumulong kang tumanin sa karinderya. Tumulong ka rito balay. Ito lang ang pagkasakit ka. Ay, nangruwa magtirigat, sir. Di okay? Itamad lang kasarita ko ni mama. Next week, yung kanto nag-enroll. Di mo kayat? Kayat ko, sir. Mabigit din nga saan. Inaiba na nga road manong naimi ni Nana Ingrid. Katungad matatungad, di bakit? Amok nga kahaya na ito ni Marie. Donald, kaputa, damo na pala nagtrabaho kat nakita kong tikinaliptak na. Apig sa determinasyon na. Kito Digas natin, sapasapulan. May bilang matnukan nga may kamano. Ganyan mama. Nga matulungan. May kasiyam. Very lucky ka iha. Apay nana. Hindi, naipasdag na dya karinderya. Ano tinutulungak nga nagbaling nga, servidora. May kasayam kanton. Dya karinderya, iti nagpataudak, iti pinagpaadal ko, kanigit talungan na ko. No, pa'y takil mo ti may tulong din di asawa ka buta mo obisina. Ngam ad-adda, nga sa dya karinderya. Iti paggapuan, iti gastusin dam panagbasa. Agiga nagraduar ti Dr. Jay na. Jay, edin to ta nurse mo Jay may kadwa. Sa architecture da ko. Sa dagiti asawa da kita professional damat amin. Kaya no makapagbasa ka mat, kat makapagraduar ka, ala kita, hindi kayo ito na. Kini Donald, iti agtawid ka dito ng balay. Kenti karinderya, noon una akton, basta sa nga mapukaw di karinderya, pumunta, tsakayat nga, may isar din na dyan nga, negosyo. Ano dyan ko na yun, Hana? Nga, nakanton kini Donald, tagtawid, halan nana, kitlokas pa ka rin kanda kayo nag-asawa. Obvious pa, madlaw ko na ito yung panagkinkinni tayo, kita agbalbalikas na kiti matayo. Nana, sa anak nga maikari ka na kayo, nagkapukam iti baba malasang ko, isot ka po nangarot nga kunat, nga agbasa ka, kahit tulungan na ka, tulungan mo tibagim. Ay na, Diyos ko, nagsaya atin no makapagbasa at. Kasta nga ron tinapasamak manong na mi basit man nga oras panaginanakan pa nagturog ko. Ngam si kakapetak kini Apo Diyos manong. Ket malaksid manong na mi nga libre lang aruden ti pangpabasa na kanyak dahil tumutupay lang nga sweldok manong na mi kit ited da. Nga isumat manong na mi ti mapangko ited kininanang kinitatang. Ato nakasta nga bakasyonak manong na mi alag ti may samat nga aldaw nga umiliw ka nagiti kamsat ko ken naganak kaniya. Jay. No, ibagak manong nemi nga mapanak ang bakasyon mangipabalom kanyak manong nemi Nana Ingrid.
Isang kaman nga bagas. Amang tumatan manong nemi tinak groceria. Ay nana, adaman dat sweldo nga paggagatang ko. Ay sabali lang neta. Ito mo ka nakwada. Tasaman nga nagito lang ti masapul dakit. Ang agbasbasan ti high school nagiti kakamsat mo han. Talo itan nga kamsat ko. Ang graduar tong gato yung mga taon dyan adjet. Lalaki dyan adjet. Lalaki. Hindi ayaw mo tumatin dito eh. Kasapulan ti lalaki dito eh. Para songrod. Pagbasahin nyo isona na. Depende no kasanot sitwasyon. Depende na agad ni Donald. No, kumid daw tayo tulong na kita anak ko. Akit nga saanin? Kakaisuna nga naganarte karinderya. Nga saan tayo nga may ibusan iti customer. Dati ka po no api nga saan kong ibatan ti karinderya. No, ka paritan da ko, hindi ka anak ko. Lagi na kanumatin. Ang maging ka nga kabailak pa lang agad. Kanaging ka nga datulungak, kakas ka na kayo. Tuloy di karinderya. Ore no saan nga masapul pa rin kita anak ko titulong ko. Kapot ay sudan timang tultulong kaniya. Kasta onim at nukawan nung nemi tiragsak, dagiti kakamsat ko siyempre. Tadaman dagiti kong daway, nga isa pingak ida. No idigit puro nagalalusan iti arwaten da. Ngayon dagom obrakon nga tultuloy ko, wano irapapingot agbasa man nung nemi. Medyo matin, makagatak matan natin, may isibrudang arwaten. Basta matagadatatang kaninanang. Manong nemi, imbadahamag ni tatang nga adan na inayon iti taltalunan na. Dejay, kaabay di taltalunet, kahit inibatan na. Iso nga, gabuta kaabay ko, siya akong din ang tadanda. Di ba? Kaabay mo dahil iti taltalon da antikaridan? Abay ngamin nga taltalon da antikaridad kitawang ka na kayo kadagkapsat ka kinanti. Liangkel mo, akindaga, akintawid. Oo, kumamat tikas na nga biyag da antim kahit no saan nga na ikamang ita, mabalin na. Di kas ta kumamat tinaramid yo. Ito kumat mabalin tinasawa. Saan ko mga organinanang mo at nagbaling nga asawa, kan saan kamat nga ta kayo tayo nagbaling anak ko. Nakonak ng dadyatang. Ano bali anak? Umandadumat iti maapit. Nanayunan pa nito pagmulaan mi kininanang mo tinatang. Kaya damat irap-repinte nga pagtaragnak na tidugmuan. Mas kasano lang anak ko. Matulungak dagiti matulungan mi kininanang mo. Di pa nagbasa dagiti adim. Kahit no at na maitulong mo, nabimbitas man eh. Tapos saan tayo ni marigatan. Dati ko mambalay ng tang. Balay. Agbalay ko hamatang. Bayan nyo. Tapadasik to't mga ibaga. Kininana karidad. Kastamat ang kini Donald. Sino nga minda nga Donald? Boyfriend mo. Diyan ka mo, gabuta. Sa anak to kanula armen ito no makapaggraduarak. Nga magayat kang ka. Isun na yung kalikahagom ito pa nagbasag eh. Isot ng kindaw kinana Ingrid. Nga manyamat ti marik na kong kuha na. Ipatpatig ko ito na. Tang. No, may kamang kakanakwada. Di dakkel ti maitulong mo ka di kakamsat mo. Nga po ta nagbalindangan na siya. Agor-ornong ni Donald. Ada trabaho na. Dabugod na po ang bisnaan. Sa ato pwede kita awat na project at papaaramid iti plano, madyan. Napanak matan di opisina na. Nakadadokan ka na ni customer na. Sigun kinina na Ingrid, agur-urnong ka no, para iti panangbangon na iti pamilya na. Nagasat ka anak ko. Ayun na, gusto di ko nakara kayo, di ba? Haan na tayo kabaybayaan niya po, Diyos. Dumteng tumadla di gundaway, nga mapanawan tayo iti sobrang kinarigat. Teko nada nga sang kasapulat sang kapuyan. No kaskasan no laing akit. Sante nga problema no kasapulan iti emergency nga kwarta.
Kaya na tayo mat siguro sakit kada tayo na ta makumpleto tayo matamangan. Hindi may isang arabi manon na imi nga dakdo ti balay da Donald takas tangarod. Nalpas ko manon na imi nga paso da kiti assignment ko. Nag-review at kabatumadan ng exam. Ito masadag kanyak manon na imi ni Donald. Hi, kumusta na ito yung estudyante na servidora? Katulong pa dito balay. Kastoy, di ka marigadan? Again, enjoy hak. Apo, nagmayat man, naging enjoy ka. Kaskla ka la, ang mabambanong. At again, enjoy ka ron. Again, enjoy hak sa trabaho. Because you love your work. You love your job. When, naisamak ka na lang nga sumabat, mang-entertain ka na kita customer. Mag-aduman na kita kararam ka sa kanya karinderya, ha? Sa maliklikan na ita, sir. Ngayon, awan ti kahit ko kanakwada. Gabutas siya ka tinakaiturungan ti posok. Mari. Ngayon, agbasa akpay, ha? Aggraduar akpay, agtrabaho akpay. Alam kami na ito plano. Tapos yung HRM, ti pinili mga kurso. Kaya siya maraganak na karinderya. Kinabudno na. Siya akong ti maritempla. Ado di kita kabarbaro nga putahe nga ar-arakan na kita customer mi. At pagpaamong ka na kwa na. At ingredients ko nga sekreto ka mang paimas nga agsubli-sublita. Kaya mo kanintot mangipas na kita hotel and restaurant. Rugi akong timang plano. Being your architect. Madam businesswoman. Sigawan. Man. Uno kahit mo naman nagtrabaho dyan abroad? Ito kayahat? Dito kahit ko. Okay. Tulungan ka nga rin ang napakap mo. Siyak ta architect ti biyak mo. Ti pamilyam. Tulungan mi na. Imbagmanto na takamat mo na ata, sir. Donald ko na. Donald. Kahit may mga mabaliwan di balay mi. Di ka matpay ngamin pimasya. Tunanot dayok mo. Tumbigat. Di agkuyag tanto. At peso? Siga man tayo awisan ngayon, amu ka na kiti parents mo, ni kapsat mo. Itawag ko nga rin sa dyan, tagsagana da. Ano ko matrumbay nga sagana, anda? Ano ba talaga ni tata ko, kalding nga? Oh? Hala, papartikat kalding? No, kayat mo? O, kayat ko Sige nga rin. Basta mo tanto niya, kuyag tanto. Kuyag tanto. Tayam amuna karigit agbalinto nga katuga nga, kayong kinipag ko. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, adumat anagitaya, ginatang mi. Na nag-shopping kami manong nemi. Tapos ni kasta ka dati pasarabo mi manong nemi, kadagiti sangpatan mi, ni tatang, ni nanang, dagiti 5 akakapsat ko. Kat kasta ko ni tayat da. Ay, kagaman kami kang kaser. Sasapoy. Agaman kami kang ka. Maragsakan ang nga makamamuka na kayo, tatang, nanang. Ganda kayo nga kakapsat ni Marie. Kat, inawis na karoon ni Marie, kuna na nga, kahit na kanong pabalbaliwan, di ay balayo. Nakitrumbang launa yan na. Marmar po ko gan. Nakaado kayo. Nakababay launa yun, maamuan na nga, may isa nga professional at inauna nga anak yun, at pagkatapos, kasto pala ti balayo. Malagdaan lang, sir. Umanay, basta talaki di paglinungan, minaturog kami. Umat ka din at dimdimte nga napigsa nga bagyo, nga sliding ako Ano na hindi nga nairanapin nga kumbulsyon na. Dinamag manong nami ni Donald no akindaga nagdisuman. Imbagada manong nami nga na dyan
akin bangkag, kada di bang bangkag ni tatang kita sa taking kuko. No, may patagdaran dito ti balay, saan nga kalapaw nata, masapul nga kuko yu ti daga. No kayat dangay lako, asay, ngam no ori kayat dangay lako, baka noon pagbayad me. Mabalinti taglon di bangko. Siya ti baka mo. Donald, kahit mo sawin, gatangin pa iti, gatangin ta. No ko naman ni mama nga, datanto ti tawid ka na di family house me. Mang patakdara ti payat balay dito balay para ka na giti pamilyam. Para itatang kinanang mo. Siyempre, ag-asawan tumad di kinakabasat mo, suminadan tumad. Dito, talin na ito nga pagyananta, no, bakasyon na rito, kin pagyananta tatang kinanang mo. Nakaimimbag ka, Donald. Mabalin lang kumakit. Kaya't kung tagsupapak, tinaimbag mo. Kanya kahit mo pagsupapak. Yung ayat. Agbasa ka pa uy. Abang amin. Ito na ano arakupan na kinakanak. Diyak kahit nga ramidan nila. Taapay. Aramay tutulayin ito no. Nakasaganan ti amin. Taapay amin. Nuaramida kitan. Baka kit no santa makabagtapel. Matunday pa iti arapap mo. Napimpinas lang na on sa usawir mo. Tunuyam ti arapap mo. Tulungan ka. Adak lang ti likutam. Agkamanak. Donald, thank you. Adong nga rod, di kiti mas daaw manon na mi edita inot nga naglupos ti biyag mi asang kapamilya. Dedi kalkalapaw laeng manon na mi nga agubo, nga kasta nga agangin, nga agwayong, no, bagyo, kakaasikam lang manon na mi nagbalinin nga bato. Kompleto nga sa gagaysa, nagiti kakabsat ko iti kwarto agramang kaniyak no kastag bakasyon at ken ti kwarto dananang. No pa samot amo ko nakatakkel gami sementado, naggalba, sarming nagrehas, napalawlawan ti alan, nagkagangilang ti alan, adadar nga maistimar, di masetas ni nanang, iti likod manunemi, adadang nga nataltalgit nga magtaraknanan iti native nga manok, kaputan na aladan, kanada pa yun na pagkalinungan da, nga pagpupukan. Tuloy ko matlatama ti pasnag ko nga nagbasa, timulong iti karinderya, timulong iti balay, danana, da Donald manunem. Naging gasa nga napupuutan manunem iti amin. Agraduara kon. Adamat na nagdituwa kapsat ko manunem iti college. At siyempre, tultulong ida, babayin ti tulong ni Donald. Kurang nalaingin manunem yung ipaigam ni Donald ti kwartana. Ngam sana la ipagam no da ka sa pulat nga kidawan kang kuana. Dito'y balay lugar mi manunem mi tinag-blow out tak nagpaalaak idagraduara. Inawis mi siyempre. Nagiti karoba mi, nagiti kakamagyan mi. Adoan kita yung makitak, kakabagya kakunada kasin. Apo, naggasat ka kasin. Kaya naman kanlaya kaya. Asin no ti makaibaga ka talaga makapagturpos ka. Hindi nito tanay. Apo, nakarigrigat hindi ka sa saad yo. Ilagit na sumentadon ti balay yo. Nakaredwar kan, sakit adda pa iti college na kita adjem. Saan na kami nga binaybayan niya po Diyos? Kan saan na kami nga binaybayan nagnanayon? Hala, ngayon, nag-iinta na kayo. Uragit adot sa gana. Ando na kita kahit ko nga makita man ang naming nga mawan. Ni Uncle Delphine, ni Auntie Caridad, sino pa? Dagita nakda nga talo, manong nimi. Awanda, kumusta da nga taitan? Siguro, imuno na da nga nagbasa ng siya
baka no, nilaing ang junior ti sanga nagturpos. Inoding siya. Im ni kasinding na, baka may uno na nagturpos. Sa ni Albert, ni Digna ni Albert kini June. Ni Auntie Caridad, away na kata. Hoy. Nanang, pagpukul nga na ka ni Donald. Dahil nan Donald. Ada dyan ako, so dahil nga sasaw nga giinong nagpupulutan ka dyan. Talo nga kaldi nga pinartin tatang mo. Saan da sapsapulim? Saan nga sapsapulim lang ng ururahik ka. Kita pa eh. Kaya ururahik. Sino? Amin siyang kakabagyan tayo dito yung kakabagyan, father side, dadato eh. Yung mga paon da Auntie Caridad. Auntie mga Caridad. Baka nitari naman ito ospital. Tapay. Naman yung sumrot sakit na. Ni Uncle Del Pingarad. Tikman na mo. Di ka sinsing mo. Nag-graduar ka no? Ay nag-graduar damat lang nga. Awan, tinakapag-graduar ka takwada ni Albert akit kwa. Dan pa lang isa dyan, rehabilitation center. Ano ya? Solusyon iti true ka. Di mo ka din nadamdamag data? Sana. Busy akti. Trabaho. Ganito panagbasak eh. No, umahing dito kita apagbiit kamit lang. Sadyak mat ararami din nagsusursur ka nagdamdamag. Awanan din iti owner type jeep da. Ti tricycle. Tsak man na mo, nakasaldan sa akin yung talon da. Tapi na. Kita, nagbisyo ni Albert. Sinangkal mo ka Delpin, nagbababae ka nuwit. Sa mo mati nagdator ka takwada. Kita mo kadla ti biya kaya nanang. Isumuti ko na, isuti ko na da. Isuta iti kapipintasan di biyag dito, ide, haan? Suta kadakla di balay, kalawaan ti talon. Nalawangan ti natawid ni Uncle mo nga Delpin nga daga. Sige na. Anak. Ito nag-graduar ka, na ti plano. Plano mi kini Donald. Nalpasan ti plano. Mangipasdak kami ti hotel and restaurant. Kahit nasa wan, aksarna na ti karinderya. Hanga kayat na dyan ni Nana Ingrid nga aksarna ta nang. Kasi dyan na taas ina kasi dyan. Di naman nga kayat nga pa-upgrade. Basta as ina kasi dyan. At ang aming sentimental value dahil dyan kakarinderya, sigun istorya, dyan tinagtaudan na hindi pa nang pabasa na kanagintadlungan na. So ang tutulong sa dyan, nga doon at tutulungan na. Kaya tinulungan tinulungan pa ni JR, kapsik ko. Diba? Ay na. Ita, yung kita sumalsarunong adik, ang pagkakain, sak ba't nimang tulong ka na ko na? Hindi kahit nangasawan anak ko. Da kayo nga inam nga kakabsan, makapagturpos kay amin ti kolehyo, pumintas ti biyagyo, babayan ti tulong ni Apo Diyos, nanang. Kayan panang tulong yung matibagbagi yo, panang tulong tayo, tibagbagi tayo. Kayan ti Sante Pulos ka, panangibet, kayan Sante Pulos pa nakalipat ka ni Apo Diyos, anak. Nagbalik ikam nga road manong naming nga nang ipasdak iti hotel and restaurant. When? Dagiti nasusurok manong naming iti panag-experiment ko, panagtempla, panag-aramit, kadagiti nga ingredients manong naming nga pagpaimas, kadagiti makan. Impakat ko iti restaurant. Napintas din nagpanang manage, sintultuloy man pa anong namin ni Donald. Iti kinarak architect na, busy suna at ibisina na, at doon kita paparamit kang kuha na ti plano. Kaging gawa anong namin nagraduan matan ni June, ti Adjek. When? Kanadaan matan ti trabaho. Manong namin idi-ijayan ni Donald ti, will you marry me? Donald? Nakasagana ka din? Sika, nakasagana ka? Gumana takon.
Manot nagbaitan ng katawan, 6 years. Di ba? So nga, nung mabalin ako makit, jak kayat nga danunan ti tried ng katawan ko takbay nga, maadanak iti junior. Naplano nga rod manon na iti kalay sami. Kaya di pa kaangayan ti resepsyon manon na kas nagtulagan mi, ijay lugar mi manong. Iti sango, ti balay mi. Sadya nga nalinungan, manon na nga naintar, na kita alamisan, kan tugaw. Sadya nga nagdasar, na kita taraon, nga pagpipilaan, nga mapan na pangalaan, na kita may di maray. Iti simba nga dakkel, manon na ti ilimi, tinakaangayan sa seremonya. Kahit dito'y manon na napanagnagat. Nga talaga, nakaimbag orin na po Diyos kada kami. Nakaragragsakak, talagmay santi puso, panunot kararuha, ken biyag mi, ken itonag. Iti kwarto na, dito balayda, manon nemi, itinakaangayan ti honeymoon mi. Dito rin ngayon pa ko, manon nemi, tinabayag na salsalabat matak, kinabirhen ko, ngayon rantak nga isagot ko, ken itonag. Nangaragsak kami manong. Awanan ti sa pulat pa. Wan, intol-tuloy mo midlat natin timulong ka na kita tumapay kakapsat ko manong. Agaga, nagprogreso manong name ti hotel and restaurant mi. Nanadaan pa ito sa bali nga sanga. Hindi, tadamat na nagpitpiti kiti saklot ko. Ito yan din nabayagin ko rorayan ni mama. Humbot kami ni iha. Agaritiro kay ton mama. No adda po ko yung kanya. Agaritiro to kahit mo sawan. Isa rayon to dya karinderya. Saan nga malin? Ma, adda mo dya restaurant. Hotel and restaurant. Sa bali ti hotel and restaurant nyo. Sa bali mo dya karinderya. Ingrid karinderya. Amo, dagiti tao ti pagkasaritahan na ng karinderya. Ito na anong harap nga sardeng nyo? Ito no, awanan tagpatulong kanya. Siyempre, na kita akong pagtrabahuan na kaya da sumre nga kaya servidora, hindi da na sumre. Makatulong ak madnukan. Kaya no kaya dadagbasa, tulong ak kita. Nakaimimag kayo, mama. Nagbalin tayo nga nimpang, itipada tayo nga tao, tap na digas tagat-dakkel nga blessings, ti supapak ni Apo Diyos kada tayo. Itutulong tayo tipada nga tao, panagserbin data kin Apo Diyos. Iso nga siga, mari, sinuman na kinagkidaw kang katitulong sa mo liblipatan. No tumulong ka, agserserbikan kin Apo Diyos. At dahag dito balay, family house, may manong name si Marungkar. Dakkelan si Chan kumanong. When, edi, de paradak tita, kodsek, manong name iti adamatin kodsek ka. Saan ko nga kado, edi manong name ni Donald, kadot ikam kamakam na plano. Edi dumsagag, ay, sinabat nak ni Nana. Ay, anak ko na yapin ko, biyahe ka pa lang ang may dito kita. Tanda ni bumtagan, ti tiyan mo. Ti mo na nga po kumigin ni tatang mo. Kaya ko ti kastiga, ada ububrak nang. Ngam ti agbati sa diabalay nga, ururay klatan ti pagpasikal ko. Kabulahan ako ni. Alala, sumbre ka nga ron na. Ni tatang, tatalon. Kini kakabsat mo akit dadat eskwela na kita nagpasbasa pa lang. Nagtatrabaho matindi John kasama tang kini Irma. Dahil dito nga Jem. Ana? Di ka nga di matamarigatang kaksikong. Narigat nga ron lang Manuti kayat mo nga na kaya. Kaya kabaylang tiinem nga kinabaylak. Nanang mo kayat. Umanahin dito ako no talo. No kanupay nga sinupay na kita at na mabalin na. Supay na kita na imot nga aganak. Hinanang mat ka, na kita marigrigat, so damat na naring aganak. Naragsak ti ado anak ko. Kaslaitan Nakaragsak kami kay ninatatang mo.
Tamakit amin, iti panakaipaya talaga, ti manaran niya masagbayan yung magkamsa. Ado nga rin di saan nga mamati, ado di saan nga haan nga mamati. Nga kastoyan din nagbalinan ti biyag tayo. Pinanawan nak manong namin ni nanang dito arubayan. Nagpagnapagnak na na talami isen ti oras. Hindi ta, nadagap apo iti gate. Sino? Kasla tsak balasin? Nakutong nga bakit? Ay, basta, auntie. Auntie Caridad. Ay, sakak pa iso. Marie, balasan ko. Ay, mabit lang, tilukat ko di gate. Indaragap ko itay, nga mo Narawama kami nga kasto na. Dagit kit, irikap kumit lang ilak. Dumanong kayo. Ang pinastat lang ngayon. Nagsubli-subli ak nga dito ospital. Ano nga sakit nyo amin? Kaya mo, kapos siguro tabong makatakon. Dobing kayo magpala nga. Manangan na kailang ni tatang. Iti manong nga tawan nga diferensyayo. Upat. Kiti ni tatang, nakakarkaragkad nga dati taltalon. Tugaw kayo. Anati, kasla kang karunan unay nga rin ang tayo nga inadamag ko nga rin nga tawag na nga daka. So nga maya. Tapendi. Kumusta na, Uncle? Andan iti sa baling nga. Sa baling nga? Sa baling nga sidong. Kada iti kasinsing ko kay. Ni Albert na kinaday pa lang ti rehabilitation center. Na dorigis na nga ron. Kaya Jay Buradakyo. Ada Jay. Nagsugsugal. Pakalangar ti sugal na. Ang mga riribok awan ti maited. Hindi nga dani ka. Manang dani ka. Dasawanan. Ang mamartek mo di asawa na. Kang kanayon ngo medyo balay. Dumawat kanyak ti kwarta. Dandanin maibos ti talon nga. Tawid na Uncle mo. Malagbababae naman. Masapul ko ti kwarta balasan ko. Kwarta nga. Nga itid ko karagitan nak ko Auntie. Adada nga patpatunin yun nyo ida. No talagang itid yun day masapul da nga ore aumet maitid yun. So da nga rin ang ibilin kanyak nga. Isaldak ka na, isaldak ka na dyan na udin nga, nabatbati pa nga talon. Dadya adda iti amay, di taltalunin ni tatang mo. Saldayo kanyak. Wana nak ko. Warayan tangarot ang tatang. Ano anak ko na, di ison timang talon. No nakasalda, siyempre hanyo maapitanin, pagkapampangarod ti kwartayo. Makamunta na. Auntie, dakay mo lang ti makaisuro, makaiturong kanigitan nakyo. Agsarding panagsugal ni John nga buridak yun, no, saan yun nga ikan, ti isugal na. Agkuriro mo Kitapi nga saan nga tinggaran dyan amana. Adayo nga mintayan na. Adayo ti na Uncle mo nga George. Kakaasyak nga karagiti duwangan anak ko. Adala nga rin asawa ni Dani ka. Siya pa lang tiringguran na. Iso nga kunak nga isalda kon din abat-bati pa nga daga. Taitid ko di kayat da. Yung tuno awanin, awan to't mamalinda kanya ko na oray paspasan na ko. Isudaytan ni tatang. Tang! Ay! Nakakaya manasag ko.
Kabagis. Ada ka kami tayo. Uwan kabagis. Umay bagbagay ni Maring nga saldaan na di talon, nga ada di abay tatal-talunan. Nabaybayan sa bagay din. Uwan na ta, matintimayat namang talon, so nga, isalda ko. Uno ilakok pa din no. Awan to tibang namnamaan na kita anak ko. Saan nyo ngamin nga kwa, saan nyo ngamin nga naisuro da kita anak yo, tinasyaan. Alala to tinak mababalawan, kamagis nadaan na kita inem nga anak. Nagasam deta. Kasta ori rigrigat medi. Ngayon kang kanayon ko nga ipaspasagapsap ka na kita anak ko, nga uray ka sa notirigat ti panagbiag, nga pagpipingitan mi man, nagiti may dasar nga taraon, tinasken kita. Adda kapyakin ayat tunggal may sakara kami. Yan, nagtitinulong da, saan da nagkaapa. Hawan, ken nakita naman no kasano ti ornos mi nga agasawa. Kaya bakit tamitakan ni? Sino papakanan na po Diyos tiya sa aming pulos ng panagsarata nga panagpakpakaasi kag kuana. Limaw mo tintalong ko. Matadumot na nagiti apit ko. Oras nga tulungan ni Marie, nagiti daduma pa nga kamsat na nga awang pa hampay nagraduar kita kabaylak, hindi da pagbasani da. Lopay tumultulong na nga talong, adan na pamilya, adan na pagtrabahuan na. Kung nakalano sa nga kasto ti pagtungpalan ti biyag mi. Ngayon kaya, nang-regregat kampay itan, ngayon idi, tanang marigregat kayo. Waray kumamit no, manglanglangan kami nga manan, basta saan nga agri-rebook, nakabilin tak pwede kitang nagko. Pawanay maten. Ano nga amin tinaramin na kayo? Pinanawan na kayo man. Kasano nga di marpuog ti pagtegan nyo, kat awamaten ti adigi na. Sila umat lang itanda, nakudrap pa eh. Anong mo ko na itang? Alam tayo yung talon? Alam, ito na. Da siya akong timang talon. Kada agabag ang madla kadakwada. Agim, uri no nakasalda. Anam ako na Mari, Auntie, noon nyaman tika sa pulon yung kwarta. Akasalda di talon nyo. Itad ko kada kayo. Nga maging gana lang dita. Kahit na diya maapit noon itatang timang talon kaya talon nyo. Dahil pa nakabagi yun, may tudment lang kada kayo. Hawat pagtanakan nyo. Nitatangan itimang talon. Agabang matlahan kada kayo. Kaya numanok ka sa pulo nyo ang kwarta, itad ko. Nasaan nga salda di talon? Nudagit tulong ko kada kayo. Mari, agyaman na ka na. Auntie, may marakop kayo ang isang sangit. Malagip mo ka rin, Daddy. Imbay ka jabalay, ngagbagbagyo, ngimay ka nagpakpakaasi ka nagparintumang pa'y kanya. Saan ko malipatan, Daddy, Auntie? Tunggal dumteng nga bagyo, malagip ko nga malagip. Naku namidi nga, dumteng tumati panawin nga, siyak tumit-tumit agpakpakaasi. Saan ko na ibagat kasi jay? Ngimda kayo tinangitaros itimbagak. Kasi jay tinagawatan nyo. Kinagpaypeso. Pimeso. Ngimsang mo aramiden, tagbaling nga napaidam kada kayanti. Di kay paidaman. Dati tutulong ko ti padak na tao. Kaya pabanan pa nagserbik ka na po Diyos. Kalipatan nyo kami na po Diyos, Andi. Kada dati ka po no apeng nga nawara ti pamilyayo. Awan ni apon Diyos kada kayo. Iso nga, sakbay nga, nanay nga, mamimpinsan nga mo, watak-watak. Nagsubli kay kinapon Diyos.
Awan ti sa bali kakamangan gan na pagpatulungan nyo no saan nga ni Apo Diyos. Tani Apo Diyos sakit daw kakingkuana. Amom lagi na bigbigan. Kan makapagserbi kakingkuana. Saan naka-abaybayan? Huwin, pudno ti kunam. Pudno na ti kunam. Nalipatan mi ni Apo Diyos. Nalipatak ni Apo Diyos. Nga nalipatan matigit anak ko. Iti asawa. So nga naramid na takas dihay kaputawan ni Apo Diyos kada ko ada. Tinulungak manong nemi ni Auntie Caridad. Na saan nga utang, saan nga salda. Ngayon ko nagkankwana. Nga saan to, nga umay manen. Tas ang kuntun nga ikan. Umanayin data. Manong nemi kalpasan ti dua nga bulan. Imay ni Auntie dito'y balay. Iti ayan mi kani Donald. Oh, Auntie. Oh, kumusta kayo? Medyo limok man ka na. Pimintas di ba magiyon? Una nak. Nga mata. Dedinted mo kanya nga kwarta. Panagkilan. Nga mata. Amok man iti agaramid timpanada. Kadaag tuno. Barbecue ang templa. So, nagpuunak. Kada balama kita adut umay. Hindi sariping ko hindi balay mi. Nasiyat ano kasta? Kat kumusta matagdaan nakyo? Tultulungan nak ni Danica. Kita ano anyaman tigadaan siya mi kita magan ano sa mga pagbigayan. Umanay mo't nukamatan ang ikatang masapsapol da. Ni Junior nga eh. Hawanin ni Junior. Apa hawanin? Si babalod man tin. Anya? Ni Albert at the rehabilitation. Ni Junior nakabalod. Na ikuyog namin nga nagtakaw. Noon, sugwal nan, nagtakaw. Alagat barbalag No diyo nagtipagbaludan, di pagbalbaliwan na. Makarkwarto matlaeng. Tabarbalin ton makarwar, amunan ton nga lintigan dana tibiyag na. Kastamat ka ni Kasi na Albert, no marehab ton. Barbarang makabagbalbali tumantin. Kahit niya kasindani ka, amo na matigtrabaho. Huwin, kan orin di asawa na. Amo na matigtrabaho tagpaspasada tricycle. Kaya nang asawa nanti. Nasayat madlangin ti kasasadyo. Sumaysaya atin. Ni Uncle ka, yawan ti komunikasyon nyo. Awan? Naalipatan na kami nga namin pinsan. Kaya nukas kasanulaing. At damat lang, nainayunan mi, nukas ta nga, agapit ni tatang mo, iti talon mi, kita, dan tumaitan na kanyak, kas pa nakaabang na, kano na nanti. Agananos ka pa lang di ended mo, saan nga utang na diyan ti tulong? Kano kayat yo, nga nayunan, tipuunan nyo, at tinegosyo yo, yan tayong negosyo mo dedan, agunay kay lakanyak, tanayunak. Ay, agyaw mo na kanak ko. Kasta ko ni tiragsak ko ken ragsak mi manong nemi. Tamikita min nga naurnos matlayang ang tibiyag da Auntie Caridad manong nemi. Wen, tapapanak man to ka sumasarong kar ken kasto ni matunghat panagyamyaman ni kasin Danica manong nemi. Ket da kami mat nga gasawa manong nemi awo mat tinagbaling nga problema mi. Nakalpasan nga ni Pasngay, tinaw ng anak mi, nga ni Donald Jr. Timteng timabaing anak mi, manunay nga ni Princess. Sa anak pa nagpalaigit, takunak, may sapay. Tabarbarang kunak na danto pa'y may sapay. Nabalinak man ako busy manunay mi ang manage, iti talon nga sa nga ti restaurant ken hotel. Iti nagkatlumat nga syudad manunay mi. Intultuloy matlatin ni Donald, tikin arkitekto na, iti pa ng opisina na, kastawatan ti managhawat na kada tayo umay agpaarami diti plano. Si bibiyag pa lang manunay mi ni katugangak ng green. Madamat pa lang ti operasyon ti karinderya. No pa'y, naging galang ti asjay.
ma-repent laeng, tatarimaan lang no kano adari kitay maperdi nga pasit deta karinderya. Yung still no ano, adulat ta di kita mapayan na customer, agtultuloy matlat ta, di pa nang tultulong ni Mama Ingrid manunemi, kada kita mayat nga patulong ken ko anak. Dahito iti pakasalita ak manunemi, kasak na iti biyag mi, hasta unay rigat mi, nga at least adda kami itinasayat nga kasasaad na saliwanwan nga adda kami itan tumultulong kada kita kasapulan ditolo. Di mabuburos din nagpanagyaman kinabot Diyos gabuta saan na kami nga binaybayan. Iti tutulong iti pada nga tao panagserbi kinabot Diyos. Sabi ko manunemi tadamat na ibati nga adal liwliwakan pagsaramingan ti biyag kada kiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga nagyamang nga pagayam mo, Marie. Thank you, Marie. Katusto ka, ti tao nga saan nga napaidam, saan mat nga paidaman niya po Diyos. Sabay na po, salamat for watching, salamat for sharing, mabuhay tayong lahat.